Hello guys, ito mo sa among friends, mga friends, rated friends. Muna mo ref number 1. See guys, muna mo ref number 1, nakatag ng agi, mga days. Mga days guys. Ito na, ano siya, close na ito guys. Sayang, correct guys, mana ba kayo sa Pilipinas? Friends number 2, ano siya guys. Yan eh. Ano friends number 2. Yan na siya guys. Wala na siya. Behind. Dali. Ano yung spices na po dali para di mga dapat pagdali. Dali mo. Wala po na siya guys. Ano siya ang friends number 2. Ay, napunta dali sa friends number 3. Friends number 3. Dali guys. O, Ramadan man karon. May mga label na mga sambusa, bread roll, sambusa vegetables, grape leaves, stuffed malfo, grape leaves, sambusa, spring roll, gano'n na siya guys. Ang pang Ramadan, ready na siya, ready made for Ramadan. Yan spices, etc. for baking. Madali guys, para di madakot. At ito, napunta sa friends number 4. Magawas ka dali guys, nasa gawas. See, ano guys. Muna siya guys. Friends number 4. Naraming friends number 4. Mga alina, kita sa freezer. Una. Ano na sad guys. Ito na mo, ibigin na siya mga healthy daw. Yan na siya. At ito na friends number 5. Naraming friends number 5 guys. So, ano siya ang friends number 5. Open sesame. One more friends. Number 5. Third floor pa magwali siya guys. Muna yung mga linabay guys. That's all for today. Thank you guys. Thank you for watching.